Magandang dilag, hey! Puso ko yung nabihag, hey! Wala nang ninanais, ligaya kang labis, oh! Magandang dilag, hey! Copyright! Puso ko ay natutaranda. Hindi ka bisado eh. Gandang dilag, hey! Puso amoy. So mga parang Jason dyan. At ayun po, kapag na tayo dun sa site, trabaho ulit. At ayun kahapon nga, di tayo nakapasok kasi inuna ko muna yung pag-inquire namin dun sa CT scan. At ayun, nakahingi kami ng tulong. Nakahanap kami ng CT scan, papa-CT scanan. At sana makalibre tayo doon kasi doon yun sa Capiarte, sa Gub, kay Gub Mix. At yun, kinuha yung number namin at nag-fill up na si Mrs. Daw, schedule. Pero makakahabol daw yun bago magpa-Maynila si Mrs. sa A20 sa kahabol. Tapos sabi sa daw, sa Martes kung walang tawag sa amin kasi wala kaming signal dito, kahit i-text wala kaming signal, pupunta kami dun. Sabi kapag wala raw matanggap na text o tawag, pumunta na lang dun sa Martes para mag-follow up. Yun, balik na tayo sa site. Go! Ayun mga par, lalong dumadagdag yung yung tubig dito. At tingnan ko muna yung motor na tumawid kung kaya natin. Napakalayo kasi pag umikot pa, kaya no choice, dito tayo dadaan para makatipid tayo sa gasolina at madali yung transportasyon dito. Umuulan pa rin dito. Ayan, try natin. Ayun, nakalusot tayo. Pero konti na lang bago abutin yung Tambutso. Konti na lang talaga. Pag mababang motor, wag na po kayong dumaan dito kasi masisira lang yung buhay nyo. Nako. At ayun, basta yung mga mababang motor, wag na kang dadaan. Sigurado talaga masisira lang yung buhay nyo. Huwag na yung dadaan. Kasi yung motor ko kasi mataas yung Tambutso nito, kaya kayang-kaya. Ito malalim na to sigurado kasi malalim na nga doon sa pinakang una pa lang. Kaya kailangan dito ay nakapremera yung ating motor para di mapasokan ng tubig yung Tambutso. Nako, sana wag abutin, malalim to eh. At dahan-dahan lang, basta di mamatay yung di mamatay yung makina. Ayan, success. Dun pa sa isa.
panlast. Huwag lang mamatay talaga yung makina kasi makakahigop yan. Pero kung di nyo kayang itawid, pwede nyo naman itulak na lang, tapos lagyan ng plastic yung tambutso. Yan, tawid tayo. Bahala na si God. At bandang gitna lang kayo kung tatawid kayo dito. Huwag kayong gigilid kasi pag nalaglag kayo dyan banda sa malalim, sigurado laglag. Ayan, success. Tawid tayo. Lakas ng loob lang yan. Ayan po, bali pupunta muna ako dito sa STC kasi may pinapatid sa akin na gamit kasi yung pinsan ni Mrs. ay nagdayo dito sa STC, pinapadalan ng damit. Tapos pagkatid ko nitong gamit ay diretso na ako dun sa site. Nandito po yung cementerio dito sa Bato. HTC, Holy Trinity College. Dito na. Asan na kaya maghihintay? Yo. Yo. Yo, what's up? Yo, what's up? Oh. Agkusan sintabo. Pansasang gatos. Nilog ko si tubag. Ayun na, naibigay ko na. Balik na ako sa side. Ayun po, dito na ako. Motor ko agad, cho. Hello, tol. Amo, saan ka? Oh. Oo. Putik talaga, putik. Ito mahirap talaga dito pag umulan. Yung panghakot namin ng ng mga buhangin ay nabibilao dyan. Medyo may kabigatan itulak. Gawa ng putik-putik nga. Pero tiyaga lang. Paunti-unti lang yung laman. Grabe no. Ilang na to. Isang taon nang umuulan. Kasi 2024 nagsimula. Ang bihira. 25 na ngayon. Ay. Kambing.
Pumapatak na naman. Oh, good morning. Pag umulan pa ngayon, hindi na tayo makakadaan doon. Oh. Oh. Amo. Tubig, dalang tubig ko. Amo. Yo, magandang araw po muli sa inyong lahat. Para Tol. itatap doon. Malungkot ka, tol. Malungkot ka. Plywood na natin kuya. Para masigurado. Garni. natin plywood dyan. Tol, good morning. Good morning. T, good morning, T. Yo, what's up? Yo, what's up? Good morning. Yo, Hindi maganda na nakapix. ano ang palayang ulam po natin? Bitter ka talaga. Bitter talaga. Paminsan-minsan, bitter na tayo. Ay, ay, boy. Para kita talaga. Kasi, dyan. At ayun, mga par, nandito na nga ako. Ayun, outfit chic. Outfit chic. Oh. At ano yan? Ako tayo ng buhangin at saka ano, mga graba. Ay, graba muna. Palitan naman natin si Tilo kasi pagod na rin siya. Ayun. Hakot. Konti-konti lang yung karga para hindi tayo mahirapan kasi mga putik-putik. Bigat.
Alay, sumbong! Ako nung bulan na si Pera. Ada na boleh siya kaya easy man ito. Nadik. Pero libre na ice cream. Ha? Libre na ice cream. Saan? Libre na. Libre na ice cream. Libre ka. Walang galap. Buhangin na naman dun. Pag-aandang kita na pilit sa hapon kasi mahina daw yung tanong. Edit mo. Hawak ikaw pa rin. Hey! Wala kong ibang ibigin. Hey! Lulubuhin bitaw ang buwan at araw. Go! Pambira. Yan. Kumakat habang Kanta nagluluto. lang habang Oh, nagluluto. habang nagluluto. Kanta lang. Yan na. Agad na yung kilo. Bakit kung sino ba Hey! ang siyang marunong magmahal? Hey! Amoy! Tama kami tayo kaya. Bagay ang siyang madalas na iwan. Hey! Hindi alam Oo. Mayroon nga siyang sarili. sayang lang ang pagmamahal. Ha! Ha! Ang alay ko sa'yo. Amoy! Warel, bago magluto to. Ay, kabayo mo. Kabayo. Ay, gulayin mo. Tatay, Tatay. Pagluto lang na yan, walang problema yan. Ice cream yan. Hey! Ice cream yan. Hey! Hey! Kasama nga ako. Ate Jenny Bog ah. Oo. Kasi, inimbitan ako ng Ang mga services, hawak ka sa natin. Hey! Yan, New Year na. Puputukan na. Takot na takot. Hindi Ate Jenny. Pati lamsik. takot-takot. Yan. Ice cream yummy. Hey! Ice cream good. Hey! Hey! Ice cream yummy. Okay, kasi tingnan mo namula oh. Nakulo ka sa nabok. Ay, laki ng nabok eh. Kita nga ni Quartel, laki. Ari na kulo. Biruin mo. Kailan mo, kinagatan nabok ang laki. Kaya mo, lata yung kamay mo oh. Grabe. Ayun, ipakita, makakaayos. Ayan na. Hinigisan muna yung pansahog na. Ampalaya. Pansahog na ampalaya. Pansahog na baboy sa ampalaya. At may lagyan pa. Ano mo tayo, bitter po, bitter mo muna tayo ngayon for today. At may lalagyan pa ng egg. Masarap sana to. Ayun, tinula. May itlog na unang itlog na. Ang itlog na. Kaso basag. Gaganda sana sa kapka. Sapit.
Yung mantika na yan, pwede yan asin lang, asin toyo, tap-tap, tay. Yung mantika ng ano, baboy. O, tatanggalin. Marami naman tayong nagmantika eh. Ilalagay sa buti. Buti, pwede yan pag umaga, tap-tap. Inumin. May kaman. Isarap talaga yan, naranasan ko mag-ulam ng ganyan. Oh, yung walang-wala talaga. Ginagawa ko niyan sa mantika ng baboy para maging masarap. Ayo, kiniskis, kinayod. Ito masarap to kung walang-wala, ano, mantika ng baboy. Para kang nag-adobo niyan. Saan nga, tawyo? Toyo, kalamansi. Ang katapat niyan. Tapos may binabaw ka pa sa ano, sa kanin na okra. Sarap. Oh, isaw-saw mo doon. Kaya talbos ng ano, ng kamuting kahoy, ay kamuti. Talbos nun, ibaba mo lang sa sinaing, survive. Sarap yan. Parang nag-adobo ka rin yan. Mga ano, kahirapan talaga. Hindi, yung ano ba yun? Yung Nagawa ng paraan. kulay. Mas ko rin yun, yung ulam ng ano, mantika. Sarap yan. Pero sa panahon ngayon, yung mga bata ngayon, mag-ulam ka ng ganun. Yung kinayod. Muulam yan? Amo ay, matamlay, karot. Tamlay, karot. Kami na, pag-anak ko ano. Ako? Sino sinabi? Ano kaabaw sa kasuburo pag tinanong yung bang? Ang pati katas, yung kalag. Pero mga kapanuraya ka, lalo yung baloy, indang nga kalat ha. Lalo ato yun. Hindi mo maitago yung amon. Ay, may kamatis pa. Mahal ko siyang kamatis ngayon. Kamatis. O, shoutout mo yung kasama mo to. Shut out. Mister. Gabay, kasama mo to. Nalulungkot na raw si ate. Kuya. Pinapainggit ni ate Jenny. Me daw, me. So, what's up? Si ate. Dito yan aking mapakit. Yeah. Ay, kalabaw mo. Pagkala mo. Daman sa mga maginibo. Yung bukait. Anong sikreto pag di mo pa ito? Try mo lang kung hindi mapait. Ang sikreto niyan, te, kung ayaw mo talagang mapait yung ano, yung ampalaya, nalulutuin mo. Habang ginagayat mo pa lang, may ano, may nakasubo na sa yung ano, yung asukal. Dapat, isang kutsara muna bago magayat. Ano ba ito? Hindi naman kami Matamis yan. kung yung ginayot. Bago magayat. Tapos dapat mga ilang minutong di kayo hinga. Sabi naman. Hindi ko nga nakatikin ng kahit kasi gawa ng namatay na. Tay. Pero hindi mapait yan pag kulay ng palaga. Ano mo ito? Masipay. Kechay, pwede. Ano din mapait. Pwede. Di, kinikilaw nga yan. Oo, kinikilaw nga ito. Sarap yan. May flavor. Kamay. Kamay. Ang pinaka-dabis talaga yung kamay. Nag-CR muna pati yan bago nag ano. Pero sa inyo tol, ginagataan nyo rin yan. Ang palaya. Sa iba kasing kabisayaan, hindi sila naggagata. Hindi raw sa kanilang gata na ganito. Oh. Sa iba. Huwag lang mo siyang dinat. Ang alam nila sa ampalaya lang ay gisa. Yung iba kasi nakabisayaan. Sabi mo hindi ka nagagatan, hindi bisaya. Ano yun? Nagpiling bisaya. Piling Bisaya. Kaya bisaya na kaya lang ka nagigataan. Yung balingoy, Gataan din yun. kain din sa inyo. Noon, tong simula noon. Alam ko Yung, yan ang yung iba, Bisaya. Magaling mo English. sige nga tol. Pindi din yan. Yung taga Bisaya magaling mag-English. Pakitaan mo nga tol sa atin. Di, pindi din yan. Hindi sa Bisaya. You know. You know. Pwede na nga yan, te. Pwede na. Pwede na. Ah, ganyan pala paglagay ng asin. Ah. Ganyan pala para di mapait. Oo. Ngayon nga natin. Oo. Saka dapat pala yung suoter, no? Wow! Para di mapait yung Ano ba yun? damit saka Terno short pala? terno.
Ganun pala yung technique nun. Kaya sumabog yun. Alin? Di yan. Tiwala sana. Tiwala, no? Tapos nakasombrero pa. Ano, Ben? Oo, Vince. Shout out kay Vince. Oo. Oh. Yan, ibubuhos na yung binatin na itlog. Ano bang pagpati ng itlog? Tinawad. Saray na saray siya. Ganyan yan ako sa kawan. Ayan na, minikos-mikos na, insan. Pagpati ng itlog. Minikos-mikos na insan. Buyong, Kala ko sama yung ano. Sarap ng ulam. ulam. Gulay naman. Ay, masarap na pang ulam. Lagi na lang karne. Karne. Huwag lang turay. Okay na gulay. Sarap. Tingnan natin kung di makain. Di yan. Tingnan natin kung ito natin pero hindi makain. May kudo. Saan mo nabili ko yung purple? Tumutunog yung shirt eh. Di bluetooth. Bibili din kami. Buyo ng papakwit bagad to. Dito nga, di pati na kuto. Sarap tawag yun dyan. Wala si Vince tol. Dami tol sa tol. Shout out sa'yo, Vicente. Daming saug tol. Grabe na. Ben mo, ni buong mapayad. Ayan, tingnan natin. Bay dun. O di talaga mo ba? Tikman. Kala ko tingnan. Oh, may pahabol pang asin. Kunti lang. Ay, talaga mo. May pahabol pa. Ay, dan patis. Tikman nga natin. Gusto ko kasi nito yung medyo marga po. Kapas niyan. Half cook lang dapat. Buko pa kang mapayat. Matamis. Half cook lang. Matamis. Pangit sa... Harap. Okay na to. Ito na. Buko man makap. Paano yung itlog? Yung itlog, hilaw pa. Mapapansin. Pwede na to. Lutulutin mo muna kasi di naman pare-parehas yung taste ng tao. Di pa tumitigas yung itlog. Yung gusto naman ng iba, sa atin ano po yung ngipin. Dapat. Ano sayang. Ha? Namitan mo nga nito, dapayat. Namitan mo nga nito. Dan payat. Hindi mo. Daw mo na payat, so. Hey! Kalabaw kuya, talaga. Eh di nga, napagpupulutin nga ako. Hindi lang. Eh baka makunan at magmamari kong pare pa naman. Saan na sa wifi? Ay na. Diyan na. Pwede mapayat. Iwala tayo ka na ako. Ano kaya? Oo nga. Amoy. Ay, pag nagluluto ako, ano, Mapayat. Dapat nagkakaroon mo sa puti. Nandito na pala. Anong sa Oo. tinuruan ako dito ng sister ko kumain kasi di ako makain nito. makakain ka na. Oo. Sabi ko sa iyo. Sige na. Salamat.
Ay, pahinga. Inom ng tubig. Nandito na si Tilo, nandito si Paring Jason, nandito rin si Carrot, tsaka si Paring Sinili. Ini, Sani, nandito rin si Gine. Wala siyang apelyido. Nandito rin si ate na magigining mare. Pero ano si Gina, si Sini? Sini. Dito rin si Kuya Gacho. Bakbakan dito, kailangan nang mag-ingat. At sa huling bakbakan, si Tilo ang babalat. Dali. Boto-boto sa langit ang tumaan, wag magalit. Good vibes. Takot ulit kami, Tilo. Ang pala. Ato yung vlog natin ngayon ay ano, puro hakot lang muna ng bangin para makaipon doon sa site para diretso yung gawa. Ayun po, medyo marami-rami na rin yung nahakot dito na buhangin. Tapos magbubuhos na po dyan sa puste. Tulong muna tayo sa kanila kasi malayo-layo yung paghakutan. At yun, tingnan nyo na lang po sa vlog nila yung pagbuhos dyan. At yung vlog ko ay yung paghakot lang ng ano, buhangin, tulong kay Tilo. Ano ba gati Jenny? Ayun. Amoy! Magandang dilag, hey! Puso ko yung nabihag, hey! Wala nang ninanais, ligaya kang labis, oh! Magandang dilag, hey! Ang pera ito. Puso ko ay natutaranta. Dito sa camera. Kabisado eh. Gandang dilag, hey! Puso. Amoy! Amo pati sa kupiya. Amo. Malupit to eh. Proud ko yan ulit. Oh, malupit. Bakit man? Malupit. Saka nag-uran. Benchwork, pakikit. Amo ay! Awa no. Kinataman to sa outfit. Dinalo ka ni... Sino pa? Nakasandig ka. Sando. Saan sando para? Si Kuya. Tinatawanan tayo sa outfit na naka-ano ko. Naka-leggings. Kuya ka. Sino? Si Carrot. Ano may ginagawa? Ay, di kasi sa pangalan mo to. Ay, di ko. Oo.